Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So kasama natin si Master Chinito in the house. Hello po, magandang hapon po. Okay, magandang araw po sa inyong lahat. So pupunta tayo sa Pusurubio mga boss. Tapos dadaanan pa natin si Badinoli. Okay, so tingnan mo kung may face mask dyan. Kung wala, di wala. So wala tayong face mask. So ano na lang, punta na kay Badinoli, baka mayroon doon. Hindi tayo doon. Wala rin akong dala. Iba kasi. Nalito ako eh. Kala ko yung dala natin yung Ranger pa lang. So nagpalit kasi kami ng sasakyan ng ate ko. Hindi ko na ibaba yung face mask sa sasakyan. So ngayon wala kaming face mask. So dadaanan na lang namin si Badinoli. Baka may tinda siya dun sa kantin niya. So ang dala nating sasakyan ngayon yung Avanza. Avanza ni Ate Mayer, kapatid ko. So nagpalit kasi kami ng sasakyan kasi magsusundo sa bayaw ko. So naka color coding kasi. So coding nito sa Manila. Itong sasakyan niya, yung sa akin pwede ng Biyernes. Biyernes ngayon. Ito coding ng Biyernes itong Avanza. Kaya ngayon nagpalit kami para may siya, may pangsundo. So ayan. Alam. Badinoli in the house. So, ano ba yung face mask mo? Yung face mask mo? Face mask nga? Yung ordinary. Yung ordinary lang. Palitan mo kay papa mo yung mga kanin. Daddy. Magkano? Ay, ganun. Hindi, hindi na maligti na maiwan ako dito. Ito. Kala dito sa kabila, sisip sa kabila. Dami na kami kumain kanina eh. Pag-awa. Bimatit. Bumati, nagkukukutak. Cute. Nagkukutak. So naninibago kami sa sasakyan. Doon tayo sa na dumaan sa Panikina. Okay. Wala lang continue yung drama Gasolina tayo, no? kahapon. Abads na uli. Ha? Wala lang continue yung drama kahapon. Ewan ko sa kanya. Balas siya. Ako, nipuputo mo niya, Bad. Ano. Natatalan dito na? Dito na, tapos Panikina lang tayo. Makaawa pa mo. Tama yan. Ito yung gasolina natin yan, unleaded, no? Diyan mo. No premium. Ay ganyan ka premium. Okay, magandang araw sa inyo lahat mga boss. So, ginabi na tayo mga boss. So, nag-deliver tayo ng laminated board. Yung ito. So, nagkulang tayo ng piraso nito. So, 4 yung dineliver natin. So, alas 7 na yata ng gabi. So, ayan. So, andito na rin tayo. So, ipapakita ko yung update ng project nating bahay. So, ayan. Yung project nating kisame. Tapos yung pintura, cornisa, yung cabinet. So ipapakita na natin mga boss kung ano itsura niya ngayon para sa susunod na video, before and after na tayo mga boss. Okay? So ayan. So ito yung project natin dito mga boss. Sa Pusurubio, Pangasinan. Okay, ang ganda na. So ang kulang na lang dyan yung mga aging. So may hindi pa tayo nakabitan ng aging dyan
Tapos ito kasi yung pinaka TV niya sa may TV area. Tapos dito, so pinaliwanag ko na yan. So tricolor din ito mga boss yung nilagay nating ilaw dito. So saan ba yun? Ay, yan, pati ito tricolor din yan mga boss. Tapos dito sa yan, tricolor din. So ayan mga boss, so tricolor lahat ng ilaw na nilagay natin dito. So review ko lang mga boss. So pati ito, itong center light na to, itong pinaka chandelier niya, so tricolor din yan mga boss. Tapos pati ito, itong pin light na 6 watts tricolor, pati yung cob light natin, yung strip light natin dito, tricolor din. So pati dito tricolor din, kaya lang blue, warm white, tsaka white at violet pala mga boss. Ito lang hindi tricolor tong drop light natin. So yan mga boss yung ilaw natin dito. Tapos gumamit din tayo ng 3 watts na ilaw. So warm white lang yung kulay niyan, so single color lang. Tapos isa pang ginawa natin dito, yung nagkabit tayo ng cornisa na model MD. So yan siya. Tapos baseboard, so makikita nyo doon may baseboard na yung ano natin, yung sa may baba natin. So ito siya pag malapitan. So yan yung mga product natin sa Maclagonilla Cornices. So kung gusto nyo mag-order, so makikita nyo dyan sa screen yung Maclagonilla Cornices mga boss. So order lang kayo mga boss dyan sa Facebook natin. So kasali rin ito sa ilaw natin. So tricolor din siya mga boss. So hindi lang natin makita masyado kasi masyadong maliwanag. So tricolor din yan. So dito rin. So punta tayo dito sa master bedroom. So yan din yung mga ilaw dito, tricolor. Pero lang yung 3 watts na yon mga boss. So tricolor din yan. Ay single color pero warm white. So may pundit ang isa, so babalikan natin yan at ilalagay natin yung papalitan natin yung ilaw na yan na 3 watts. So tricolor din yan mga boss. So dito gumawa ko ng combination ng mga ilaw ay ng mga pader. So dito makikita nyo dito seal gray yung nilagay natin dito na pintura ng pader. Tapos doon smoke gray. Tapos dito shades of gray ng Davis nilagay ko. So kombinasyon siya ng white. So white, seal gray, smoke gray, tapos shades of gray, tapos yung semi-gloss natin na Davis din mga boss. So lahat ng pintura dito, so Davis paint yung ginamit natin. So yan, sana makita ni Davis paint itong vlog natin. Baka naman. So ayan, baka naman Davis paint. Ayan, pinapromote ko kayo. So pero walang bayad. So siyempre, yan ang ginamit natin pintura dito. So nagustuhan ko kasi mga pintura ng Davis tsaka Boysen. Sa Boysen kasi maganda rin yung Boysen, kaya lang mas marami tayong pagpipilian dito para sa akin itong Davis. Mas marami tayong mapipilian na kulay kasi available ito sa lahat ng dito sa hardware namin itong Davis. So yung Boysen kasi hindi masyadong nagtitinda yung hardware na binibilihan natin ng pinturang Boysen. So pero okay rin yung Boysen mga boss. Maganda rin siya katulad ng Davis. So ayan, ganda na Tapos dito nakapaglagay na tayo ng cabinet. So pinto na lang kulang dito mga boss. Pinto na lang, pati dito pinto na lang. Tapos yung mga aging, tapos handle, yun na lang kulang dyan. Tapos yung paghangaran natin dito. So bali 8 feet lang yung taas na ito mga boss. 8 feet lang. So lahat ng nilagay natin dyan 8 feet lang yung taas ng cabinet natin dun sa mga kwarto. So ayan, punta tayo dito sa kabila. So dito sa kabila, so ganun din, tricolor lahat ng ilaw dito. Tapos yung cornisa, ganun din yung nilagay natin dito. Yan yung cornisa natin dyan. So ganun din yung combination dito mga boss ng kulay. So smoke gray doon, tapos steel gray dito, shades of gray dito, tapos white. So kombinasyon siya ng yan yung kombinasyon ng nilagay yung kulay dito. Pati dito sa
salas ganun din. So taste of gray dito mga boss. Tapos dito lang yung iniba ko sa may bandang TV. So parang accent lang. So gumawa na ako ng mga accent niya. So ayan, so kompleto na tayo ng aircon. So sarap ng buhay nila dito mga boss. Pa-aircon lang yung mga kasama natin dito na nagtatrabaho. So lahat may aircon kasi dito mga boss. Dalawang kwarto, tapos salas may aircon din. So ito, nung ginawa natin sample. So aging na lang wala rito mga boss. So ayan. Okay. So maganda na. So ang kulang na lang dito yung paghangiran. So maglalagay pa tayo ng paghangiran dyan. So siguro sa pagpunta natin dito, tapos na to. So before and after na tayo. So dito, so yung shelves. So pwede tayo maglagay ng tiliglop natin dyan. Tapos meron pa tayong may kitang mangga dito. Pwede rin tayo magtago pala ng mangga rito mga boss. Tapos maglagay rin tayo ng 4 na drawer. So ayan, so okay, so linis na lang pagkatapos nito mga boss. 4 na drawer. So wala pang wala pa tayong nilagay na aging dyan. So makikita natin yan pag balik natin dito. So ganun din dito sa kabila. Ganun yung lahat ng cabinet na ginawa natin dito. So ganun yung forma. So 4 yan na pares na nilagay natin. So marine laminated board na double face. So karaniwang ginagamit ko kasi mga boss na board, marine laminated board na white. So yung isa pang prepare ko. So wala tayong nakuhang white. So gray ang kinuha natin. So sinabi ko naman kay sir yun na wala tayong makuhang white. So maganda rin kasi pag white yung kinuha nating board. Kasi kahit sa mo tabasin, okay. Hindi na wala tayong guide na susundan. Kaya nito mga boss. So mapapansin nyo may guide yung titignan, may haspe. So kung magtatabos tayo, susundin natin yan. Puro patayo yung haspe niya. Ganyan ang mangyayari pag magtatabos tayo. Kung kumpara mo sa white color, kahit sa mutabas pwede. Kahit sa mutabas-tabasin pwede. Okay, so makakatipid tayo pag doon sa white na laminated board yung gamit natin. Okay, so yan. Tapos dito, so paliwanag ko na rin dito mga boss. So dito, so nag-assemble kami ng rito, ng board. So yan na siya. So ginawa natin dito, inassemble dito sa loob, tapos nilagay doon sa inassemble dito sa labas, tapos pinasok na lang doon. Tapos ganun din. So dito hindi tayo makakapag-lagay rito. So ang gagawin na lang natin dito, gagawa tayo ng stopper dito, stopper dyan, tapos stopper dito, para gawa na lang tayo ng paglalagyan ng conceal natin doon. So pati dito mga boss. Okay, so ayan. So dito okay naman na. So nailagay naman na nila. So makikita nyo sa taas, meron tayong extra na nilagay na board doon. So pagkakapitan ng kornisa, so balak namin kasing ipaikot yung kornisa rito. So ayan, iikot siya yung ganyan. Tapos dito makikita nyo rito may butas. So ayan, may butas. Bakit kaya may butas? Bakit ganoon may butas? So sabi nila, makikita nila dun sa vlog, makikita nila dito bakit daw may butas. So ayan, paglalagyan ng rinse hood. So maglalagay tayo ng rinse hood dito. So bubutasan pa natin yan. Tapos meron tayong lalagay na aluminum na hose na para sa rinse hood. Nasaan na yun? Ayun. So yan. So yan ilalagay. Yan. So ito ilalagay doon. Tapos doon pupunta na yan. Papasok na doon. Tapos doon yan. May binila ba si sir sa likod yung ilalagay doon? Wala pa. So meron pang ilalagay doon sa likod niyan para sa labasan ng usok. So yan. Yun yung purpose niyan. Kaya maibutas. So yan, ang wala pa rito yung mga open shelves, yung removable na shelves natin. So yan pang wala. So lalagyan natin ito. Tingnan na lang natin mga boss. Tapos ito yung minibar counter natin. So yan na siya. So makikita dito, tapos na. So wala na lang dito yung pintuan niya. So ayan, pintuan na. Tapos ang wala pa rito yung lalagay na
granite. So ang gusto niyong ilagay ni sir dito na granite yung Black Galaxy. So tinawag ko na yan kay Crystal Granite. Sinend ko na sa kanyang picture para pipick upin na lang natin pag natapos. So ayan, ganda pa rin. Ang ganda ng combination. So ayan mga boss. Sana nakatulong ito sa mga nagpapabahay dyan para magkaroon kayo ng idea. O pati dito, mayroon pa tayong papagitang CR. Okay na. So nasa yung ilaw nito? Nasa loob. So humina yung electrician natin dito. Dapat pagpasok na. Dapat pagpasok natin ganyan, pwede tayong magpumindot dito para hindi tayo nahihirapan. O kaya dito. Kung may pinto na to, so dapat dito na yung seats natin. So ayan, doon humina si electrician. Hindi niya inayos. So ayan yung CR nila. Sir. So simple lang pero rock. Tingnan mo, may heater pa talagang malalaman taga Baguio sila. Kasi may heater, nasanay silang may heater. So yung malapit na kasing Baguio rito mga boss, 45 minutes nasa Baguio ka na pagdaan dito ka sa Pusurubio. So si sir, taga Baguio siya. So isa ito sa may bahay siya sa Baguio, tapos meron din siyang bahay dito sa Pusurubio. So nung nakarang araw nga, binigyan kami ng itag. Yun, sarap ng itag. So malinis yung pagkakagawa nila sir. Tapos nagkakay siya ng 2 manok, hinalo yung itag. So ayun, tuwang-tuwa si Chinito. Naparami yung kain niya kahit may high blood siya. So wakab-wakab sabi niya. Ayun mga boss. Hanggang dito muna yung video natin. So sana nakatulong ito. Itong video natin sa mga nagpapabahay dyan at sa gustong gumawa ng mga ganitong project. Siyempre, kasama natin si si Tonyo, si Team Antipolo. So andito siya. Ton, halika rito para pakita natin dito. Pakita natin yung pagmumukha mo para makita nila. So ayan si Ton, siya yung humawak ng project natin dito. So tinawag ko siya para tulungan niya ako rito sa project kasi marami na tayong nakapilong project. So matagal na rin siya nagtrabaho sa akin mga boss. So last na trabaho niya sa akin sa Marilao, Marilao, Bulacan. So hindi pa ako nag-vlog noon, nagtatrabaho na siya sa akin. So ngayon tinawag ko siya, tapos may grupo na rin siya. So ayan, so kasama niya si uncle niya. Ayan, hello. Ayan, sa loob. Ayan. So, shoutout na lang sa mga asawa nila. So, matagal-tagal na rin sila hindi nakaka-uwi. So, nag-Valentine sila, nagpadala na lang. Padala, hindi nila nagamit yung anting-anting. So, ayan mga boss. So, hanggang dito muna yung video natin mga boss. So, susunod na punta natin dito, before and after na tayo. So, pakita natin before tapos after. Okay, subscribe na rin kayo ha. Nanonood kayo. Subscribe na kayo. Subscribe tapos manood na rin kayo. Maawa naman kayo. Wala nang nanonood sa vlog natin. Baka mawalan na ako ng gana. Ayan, pag nawalan ako ng gana, focus na lang ako sa trabaho ko. Hindi ko na-video ito. Mga project ko, baka hindi ko na-video, sa akin na lang. Exclusive na lang yung mga design ko. Yan, joke lang. So ayan, mag-subscribe lang kayo mga boss. So, at nood lang kayo lagi. So ingat po tayo lagi at magandang gabi sa inyong lahat at God bless.